walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray dagupenyo. Jad bunuan binlo, Paborito. bunuan bukid, Paborito. bunuan gese, Paborito. kalmay, Paborito. karae, Paborito. tanjad karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay! Manangilaban at kanupugan, tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito, RJ Jimenez. Lignaay babalay! Narangalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Lignaay babalay! Good morning, good morning, good morning. Alas 8:05 la. Kasumpalan yun nangol sa programa Early in the Morning. Dan kapaborito Orly Navarro sa kabusol na saray balasubas tan matatakawad sa syudad. Dinarubalot na saray nalalamas tan mananisya at katuan. Wadyamat la sa programan mga paruntal. Nasaray patapatag tan matuan liknaay balay. Petsa 5 la at bulan na Hunyo 2026. Mauran niya kabwasan at balang sinansakay. Yada Speto Technical Engineer Nexon Dakal. Siyempre kalop pantabayo amigo yo RJ Jimenez at your service always. At atang tanagagik. Libog-libog yo uran. Nampadala padasaray Igaran Pasan at Bansan Pilipinas. Bulgar. Saray Anyanin Proyekto. Na gobyerno at panagkontrol na delap. Mula ang turatan sa flood control projects. Akin at Sansyani so delap. Pigaran na Pasan at Bansan Pilipinas. Kalaganan niya wadtan. Susamay bilyon ya pundo. Ya inggetar. Impondo. Tayo at ating taragagik. Tayo. Kuwangko ta kwarta titan. Kwarta yung balay. Akin at Sansyani. Ya walay. Delap. Iyasaya at manasalinap at saray ababuban Pasan. Sengagan na impakabulgar nasatay maanumalya malimalita aya kwarta ya kickback. Pinablimiran na kapaborito ya si Katuya Natan. Sising baton si Katuya subalbalag ya isyo. At Bansan Pilipinas, korupsyon, bilyon mali malita ya kwarta So allegedly,
lima na saray tigaray radtan niran buhaya say gobyerno. Katuya natan susaray akusasyon. Si katuya natan susungugan na satay pakakapaldwa tateng tanagagik. Sarayay ilalo antiran mampanday naloy para say pangkamaungan niya amin niya Pilipino. Pero may kayo unyara na panaon say maong yaman disib atateng tanagagik. Say maong yaman palikdo balang sinansakay kanyan magmaliw tayo kumonya maimano. Talusan tayo, aralin tayo. Susarayay nababandag tayo at social media nilira at sarayay palapag na bawat panig. Kaon sa beso panaon ya si katilamat suman desisyon. Ya kumonya tanya desisyon tayo at masakder tan base at say tuan pananisya tayo. Tan impanaral tayo at sarayon nyaran sitwasyon. Kasi wala ray tepet. Aga kasi ayan gagawa nila ng imbestigasyon panangibulgar. Matuaya kasi o dinosaya at nauusar lamat. At saya panagpolitika. Sobrang politikaan da saya bansa tayon Pilipinas. Si katuya naynay tayon ni babaga yakumon walay sekder na say desisyon tayo na ni numampili tayo na sari ipairong tiran opisyalis tayo yaman sirbi ed say sikat tayo o ni agawa atuloy karuman ang susatay Blue Ribbon Committee impresenta iray 18 ya datin Marines tan saraya at ang ibulgar nasaratay delivery ang iteran nasaratay mali-malitan kwarta say gagawaan at Senado at atang tanagagik sayay Blue Ribbon Committee o paano nalilingwanan nyo ayat gagawang dalambangat aliwan singa jad korte wala laso na sasakdal mayroon na hong mga pwedeng kasuhan bagkos sa Senado iba naman lehislatura po ito at kaya po nila ginagawa yung pag-iimbestiga in aid of legislation yano si Karaso makapampanday ni Naloy sarayat na iwasan susaratay na yarin insertion kickback tang arumnira pinablimiran dumarangal pero may kayo wala ramat so nasasangkot iran kabyangan nasaray senador so antoy twa tateng tanagagik pero say malinaw walay kickback natang supay twaya ang ala panon darayan ni paway antoy power darayan mangipaway at ateng tanagagik insertion supay makapanyari ed saya so saraya namin et napag tayon talusan napag tayon aralan tapyan nuntan singasamay kuwangko walay sarili tayo na ni aya pananawad saya desisyon konklusyon sarayan nagagawa pinablimiran dumarangal in need of legislation pero say kwan na say Magic 12 Tara may grupo na 12 senador yan ang buo na balon komitiba chairmanship at saray nanduruman komitiba o nanduruman committees sa tatang tanagagik bugos kwanda susatay ginawa ay committee hearing say Senado karuman nasaya tinawag dalanatan ya Cayetano Paksyon ngitan et kagatar matira ya manggawa na sa Blue Ribbon Committee agaw na Lunes the chairmanship ballot na Senator
Erwin Tolpo. O yan, bangan natin. At yung mga naimbitahan, iimbitahan pa rin. Kabiyangan, so ombudsman, at narumniran sa ngay na gobyerno, yan nangyayari na mangiter na impormasyon. Nilira sayay abitlan na agno, flood control, skandal at ating tanagagik. O sige. Pero sa kwanto may kumpare kaya manginginom Engineer Nixon, at least nagawa daw nila na maisa publiko yung testimonya ng mga 18 mga dating sundalo na allegedly nag-deliver na satay maleta. Yan ang karga na basura. Yasay ididependent satay basura kuwarta tateng tanagagik. O sige. Yan na aralantin maong. Asyupay may babagay katuan antoy twa dasaya tawalay twist damot lante. Ay ano sangkot so presidente saya yasinga sikatutan so singa gabay dan palabasan kwanto may kumpare kya manginginom akinoy at tasikatoy mampapaimbestiga balot o kulikila ya may ter na silik na nyo sa cellphone tayo 0945-183-4352 may kanya-kanyang opinyon ng ating mga kababayan pero no saya pantungtung ang balot at sa tay nawawalda siya kwarta ay ayaging agaylay kabalag. Da isat so minununong. Da isat so nakikinabang. Pero aray matalisiw mo't ya panagnunot. Gagawin datan kwanto ya pang sasambot na sa tay panagkurakot laulad saray perlos vino siran politiko kwanto. Kasi katutan metlante so armas da kuno. Ano nasabi so eleksyon nitan. So singa umbasig lamot Engineer Nixon. Kapal sa antilamot, ya butante. Ya karakal kasi, ya butante, aglaman nununot. Nag-ingan na, depende, at sa kabalag, ya iduraw, ya katiw. Nasaray politiko, at napag subagoon. Kanya no maminsan kwanto may katungtong min na paring Jerry Caroman at sa kwanto no maminsan at antis na meeting at kinalaran to kami about Bible no maminsan mambasa kimot na Biblia kwanto. Speaking the saraya versikulo the Bible, maminsan na nausarmat na sarayan na politiko tateng tanagagik. Kanya nantoy twa. Sino kaya ang talagang taus-pusong gustong manilbihan na yon ang idinahilan na sa ngalan ng pangangailangan ng taong bayan at sa pagganap sa tungkulin kanyan nagmaliw ya basil ay nako. Di kaya personal na interest yun, Engineer Nixon. Mamauran la. Yan na medyo manalwar-arwar tayo dasaray sakit. Yan ayarin unda po lama-laman tayo laulad saray ugugaw. Yan nung gapilaan nyo tani ang gapumot ni Urong di tangkila ba bungyo. Kaya panagmaneho natan paalala lang dapat dahan-dahan. Ag kayo manapura may swabe lang. Chill lang, relax lang. Tadi ambasay karsada. Nainay tayo na ibabaga pagbasa madulas, di ba?
Insan na Jerry Pong Jimenez, pangkalnam tay panagmanihom ha. Jerry Pong, good morning. Oh, si Kamot Dos, tay panagmotor ha, pangkalnam. May raplay unsimplang, good morning, dasaray dumarangal titan, dinalawan, barangay Ambetul natin, Jenner Nixon. Balay na Kalasyaw, Pangasinan. Danmat, dasay balay na Bugalyon. Tana dya say syudad na Dagupan. Tana da Malimgas Public Market, saray makukulin manlalako. Ayan na nang mula ratay Tarapal, dasarayan na Kaplisan, lapud dasaya lanti suuran. Pero tuloy ang buhay, tuloy ang negosyo. Basta numaban lang po ng patas, daratay kurakot, walay lugar daratan na ani. Agda na awit, iraratay binakul, ya kwarta na. Yan nako. Morning mat, dasaray dumarangal titana da bali na Sampabyan, jad Mangaldan, tanjad Manawag, at Baritaw. Saray taga 4th District, kada Luyag na Pangasinan. Si Kasong Rosario, Board Member Rosario, good morning, Jerry Rosario. Biyernes lanatan, Friday na ngayon. At sa araw ng Lunes, iyon po yung pag-uumpisa ng klase. Sa mga public schools, mag-uumpisa na June 8 sa araw po ng Lunes. At maraming salamat nga pala sa mga iba't ibang sangay ng gobyerno, NGOs, mga magulang na nakisali sa Brigada Eskwela. Yun po naman yung paghahanda ng mga paaralan para sa pagpasok ng ating mga estudyante. Malinis na yung kanilang mga papasukang mga classroom. At nabalitaan din natin dyan sa Barangay Hermosa, San Gabriel, sa Bayangbang, dyan sa bayan po ng Agno, parte po ng corporate social responsibility ng Grand 88 Gaming Corporation ay nakibahagi po sila sa Brigada Eskwela nung mga nakaraang araw. So yung pamunuan ng mga paaralang ito ay nagpapasalamat sila sa Grand 88 Gaming Corporation sa kanilang pakikibahagi sa paghahanda sa ating mga paaralan para po sa pagpasok ng ating mga eskwela estudyante. At dito po natin nakikita na nakikibahagi ho ang Grand 88 Gaming Corporation sa mga ganitong gawain, parte na rin ng kanilang kawanggawa corporate social responsibility. So ito po yun, yung palaging sinasabi na ang mga korporasyon na ito na nagpapatakbo ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan ay mayroon din ho silang mga CSR na tinatawag. Yun po yung pakikipagtulungan sa komunidad. Bukod po sa kanilang nire-remit share sa Philippine Charity Sweepstakes Office, na yun po naman yung ginagamit ng PCSO sa pagbibigay ayuda, pagtulong sa ating mga maralitang mga kababayan. Meron pa hong sarili na ginagawang kawanggawa ito hong Grand 88 Gaming Corporation. So sa papalapit na pasukan sa araw po ng Lunes,
naglibot din sa iba't ibang paaralan dito sa lalawigan ng Pangasinan ang Grand 88 Gaming Corporation para makibahagi po sa Brigada Eskwela. Kaya yung mga kababayan natin na tumatangkilik sa mga legal na mga patayan ng small town lottery, kayo rin ho ay nakakatulong sa ating kapwa sa pamamagitan ho ng pag-share ng Grand 88 Gaming Corporation sa PCSO at sa kanilang corporate social responsibility. Kaya palagi ho nating tangkilikin yung mga legal na palaro ng PCSO at ang Small Town Lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Meron din ang lungsod ng Dagupan na sariling STL. So ang mga gawaing ito, tulad ng nasabi natin, ay corporate social responsibility ng Grand 88 Gaming Corporation, ang pagbibigay tulong sa ating mga kababayan. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuurong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na papremyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro. Dito sa Grand 88, panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Okay, untuloy tayo ada programa na Liknay Balay. Morning ni ada Saray Dumarang Titan ada Balay na Binmalay. Unsublay laso programa na PEM paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. PAM sa Binmalay. Yan aspeto technical, Engineer Nixon Dakal. Kaya balot sa Mactorin amigo, RJ Jimenez at your service always. Jalabat DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay